cry these tears. On our own, we've been so far. We've torn at the moon, and we've counted a million stars. My love, still true. Some have left me alone, but I've stared at these walls before, and they made me blue. All along in my heart I know there's one thing in my life that still rings true. I can't count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why you're where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere will do, long as it's close to you. Whoa,
my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. I'm mighty glad you stayed. Shout out to Spain. I'm stuck on you. I've been a fool to. Alas mo, binat mo. Ano? Regular shout out sa mga nasa baba. Sis Rogen, Kapsat Lucky Mom. Mimi Bear, mega loud shout out. Bro Abu. Bro Kobe, mega loud shout out. $10 million in the house, mega loud shout out. Ulit naman yung mga akit ka, Kapsat Lucky Mom. Biglang OFW, mega loud shout out. Ayan, wala pa si host. Tahan natin. Akong nakilala, ito rin ang una kong binaktan. Sabi mo'y mahal mo rin ako. Bakit ngayon biglang nagbago? Oh, mahal, kumusta ka? Ako pa ba ang dati kay saya natin may binaglaho ng oh, mahal, kumusta ka? Ako pa ba'y mahal mo ba? Oh, mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon balik-balik kita. Oh, mahal,
Sabi mo, mahal mo rin ako. Bakit tayo biglang nagbago? Oh, mahal, oh, kapal, mahal ko pa. Dati kay saya natin Uwi naglahong ng tayo. Oh, mahal, kumusta ka ba? Ako pa ba'y mahal mo pa ako? Oh, mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon mahal kita. Hanggang ngayon mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita. Oh, mahal, nasaan ka? Mahal pa rin kita. Yang ikaw lamang, lagi kang nasa isipin. Bakit napapangahinipan ang alaala ng iyong dahil bagay mayroong buka, puso ko'y ikaw ang muna, ang dami ko'y tignan. Dahil ikaw na uunang pupunin pag-ibig, papiling mo na aking punin, biglamin ang iyong mga aking buhay. Dahil ikaw na uunang pupunin pag-ibig, malapot mo na aking buhay, kailan mo na ikikaway kita na pag-ibig. Ilang sisi ko ito ko'y pagkakasama. Lagi mong nagkaisipan, kasi napapanaginipan ang alaala mo.
Dahil ikaw lang buwan ako tuloy pag-ibig sa piling mo walang buwan ika'y nag-iisip ng aking mukha dito buwan ako tuloy pag-ibig yakap mo ang aking langit kailan ko maisip ang ito dahil ikaw lang muna ko piling pag-ibig sa piling mo walang pag-ibig ika'y nag-iisip ang aking mukha dahil ikaw lang piling pag-ibig yakap mo ang aking langit kailan ko maisip kailan ko maisip bago ang sarang ayan, si Titoy, thank you. كذا نوعان هذا الفلتر يعلمك الأسنان الصفراء لكن تارجت أوبتيك وايت أكسجين الجديد بالمفعول العميق لده Sorry naman, daldal ako ng daldal, nakamute pala ako. ay hindi ko naman na Sis Elsie, maraming salamat. Si Kang Atong, thank you. Kakakit mo Always, andyan ka. Pag kailangan ka namin. Always na una Jen. Lucky Ma'am, Bicolano, big shout out. Mimi Bird, thank you. Sino pa ba? Maraming salamat sa inyo guys. Manoy Kubi. Ayan. Guys, may palaro tayo today. Tonight pala. Sorry naman. Wow. May ano tayo ngayon. Ayun. Mapapanalunan natin. Mag-duck race. Duck race ba? At saka meron daw banana and chicas. Okay. Okay. Then habang nag-aano tayo maglilista. Maraming salamat sa inyo guys. Ayan, maganda. May ano pala tayo. May laro. May palaro daw, may palaro. May palaro pala. Ayan, 5 million in the house. May garang shoutout. Kanina yan, sisiping, 10. Nung kumanta ako, nandun mo yan ako. Sabi siguro nila, ikaw na naman ang nakanta dyan. Grabe ka. Hindi Joke lang. Hindi. Joke lang yan. Pasensya na po ang aking boses. Ano lang yun, sumikip lang sila din. Mamaya babalik. Okay lang. Init. Nainitan ako. Si Rodetta. Ayun, meron tayong open kasi Elsie. Sige. Open ikaw. Open tayo. Ay, hindi naman pala. Ulo lang pala kita. Okay. Okay na yan. Hindi pa ako nakabili. Pati itong sa likod ko. Ano? So, yung tuwalya pa ako nalinganit ko kanina sa likod ko pa pala. Mainit. Tingnan mo. Kanina giniginawa ko. Inopen ko ngayon yung 7 million in the house. Salamat sa inyo guys. Wala pa rin. Hindi pa rin naayos yung chat. Hindi pa rin naayos yung chat. Hindi pa rin nakikita yung chat sa baba. Hindi pa naaayos? Hindi pa nakikita? Wala pa eh. Yung private pa lang. Need ng 7 million in the house. May dalawang shoutout.
Lahat ba to ano? Wait nga lang Ano siya? Mix. Ruleta pala, kala ko duck rice. Ruleta pala. Kumbaga mix, tapos magkasama ng banana at Gcash. Okay. Ang initan ako ba? Oo nga, mainit nga. Ang ginaw-ginaw sa labas, ano? Ha? Hindi masyado sila, medyo maginaw pala kasi mahangin. Sobra hangin, sobra lamig. Kanta ka, sis. Habang nag-iintay tayo ng ano. Sige, kantahan natin sa habang nag-iintay. Naka-live pala si Books. Oo nga, pala. بنبذتها تدري تصبح نكهة أصيلة وطبيعية. أنا النفس الأصلي، أنا ماما. على
my love, give me my heart. Ayun. Si Manny Kubi, busy pa. Ay, hindi ko ba alam. Tapos na yata sila ko. Ayan, sige ka lang. Wala pa nga sige ako ulit. Ano sa kanya sisipin? Golden's Gone Karaoke.
Ayan, back to you, sis. Ano, sis ko? Back to you. Ano, ikaw na? Ikaw naman? Wala pa. Hindi pa naglilista. Maglilista. Maglilista. Sige, magkanta nga ako isa. Anong kakantahin ko? Saan ba ko? Pagod na ikaw, sis. Hindi sis, okay lang. Hindi nga ako magkaraoke. Ang tanong ko, nag-enjoy yung mga nasa baba. Ano? Sabi ko, nag-enjoy nga ako magkaraoke. Ang bilis ng oras, 9:30 na. Ano to? $3 million in the house. Update kayo guys para maano namin malista. Puno na ng kirot. Ang tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirang, huwag sana akong kalimutan. Ang ating nakaraan na kay sarap. Nagilang shout out sa lahat. Sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kiros. Ang tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirang, huwag sana akong kalimutan. Ang ating nakaraan na kay sarap. Sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo,
sakaling ikaw ay lalayo. Ayun. Back to you, si Elsie. Si Kang Ato. Para nakamute si Sister Koy. Okay. Kay Wings, mega love shout out. Ayan. Guys, mag-type kayo guys. Wait lang ha. Ano lang yung naglilista. If we didn't have to go shout out. 8 million in the house. Mega love shout out. Akyat ka na daw. Kay Wings, akyat ikaw. Tunog yung aking... Nasaan na si Kay Wings? Hindi na siya nag-type. O, diba? Sana all. Kay Wings. Ang alam ko nito, Kay Wings. Diba, Kay Wings? Sa'yo hati nito?
Napatawa ako doon. Guys, mag-type kayo guys para mailista namin. Lalong hindi magpapakita si Kay Wings. Ayan o. Ay, nandyan na. Nasa bahay ka na ba kay Wings? Akyat ka. 10 million in the house. Salamat sa inyo guys. Ano ba yung magandang kakantahin? Habang naglilista, magkakanta-kanta tayo. Yung dapat masaya-saya, oy, anong pinagsasabi mo dyan? Kay Wings. Ano ba kay Wings yung yung masaya-sayang kanta? Kaya nga, masaya-saya naman. Kasi ako yung nalalambot kaya. At kantahin ng Kaya nga, nanlalambot ako sa mga yung nanlalambot sa pagod. bulaklak. Ano ba yung bulaklak? Maganda ba yung bulaklak? Oo, maganda yun. I-try nga natin yung bulaklak kay Wings. Mag-type kayo guys. Parang hindi man to nag-charge yung aking cellphone. Ano nangyari? Kantahan ko kayo habang naglilista. Tinatawanan lang tayo ni ni Kay Wings. Try ko nga ito. Maganda ba ito? Bakit nasa listahan ka sisiping Kuya Wings? Ano daw yun? Ano daw? Hindi ko na Bakit daw ng kalistahan mo si Kay Wings? Maganda ba ito? First time kong kakantahin to. Anong kanta? Parang ang pangit ng tunog. Kinanta mo na yun kaya. Fix ka niya ba? Okay lang ba tunog? Hindi ba? Hindi, okay na rin. Malakas naman. Medyo pero... Wait lang. Sa akin lang din naman. Bakit ganun ang tunog? Ano nangyari? Nakasaksak ba? O hindi pala Hanap ka ng nakasaksak ibang- kasi. Mali. Hindi. Sa charts ko nakasaksak. Talaga naman si Pinkay ba? Wait lang guys. Tantahan ko kayo habang naglilista. Ay, ano daw? Yung ating sekretary. Huwag talaga. Bravo, anong ililista ko ba? Yung mga panalo? Panalo. Okay, sige. Ano tong dayang-dayang? Wait lang. Meron ba tayong papel dito na paglilistahan? Oo, ikaw sis Elsie maglista sis Elsie. Sige, sige. No problem. Huwag lang. Huwag lang. Sakit ang balakang ko. Bakit may kanta yun? Hindi yung karaoke. Lyrics. Ha? Ano sis? Lyrics na pili mo, hindi karaoke. Ayun naman. Bulaklak, di ba? Lyrics. Pili mo yung karaoke. Karaoke? Oo, nag-ano na ako. Bulaklak karaoke. Naghihikab na ako. Aga. Anong oras na natulog ko dito? Di matutulog na naman tayo.
Daisy Full, mega love shout out Sisi Koy. بضغط توصل 50% في حلول رمضان أمازون 27 فبراير 8 مارس أمازون بالآخر. Yung parang Sige, mag-mute pala ako. Mute lang ako. ano tayo guys? Gcash and banana. Try ko lang tong kantahin kung kaya ba. Habang iniintay natin yung tagalista, ayan. Kakanta-kanta muna ako. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, pag inaamoy, anong sarap. Ang bango-bango, ang bilis pala nito, ang amoyin ng bulaklak. Kay Wengs. Ang laki-laki, ang laki-laki, ang laki-laki ng bulaklak. Ang pula-pula. Di pala kaya to sis. Mabilis. Mega love shout out Sisi kay Daisy Full, Francis Rochen, 7 million in the house. Naisipan ko, ikaw ang siyang gumugulo. Di mo ba alam ang nararamdaman ko? Pag ika'y nakikita, ako'y nalal sa tuwa. Sis Johnny, mega love shout out. Hindi talaga, hindi, mabilis. Ang singer guys, hindi marunong. Hindi marunong ang singer guys. Sis Elsie. Hindi si Pinkay sa hindi si Pinkay sa mabilis. Kailangan lang pagka talaga dahan-dahan. Ako din. Hindi ako pala sa mabilis pero ang ganda pakinggan kasi nakakaano ba? Try natin. Ano yung tawag nun? Nakakasigla ng damdamin. Kaya nga, sige, itong medyo maano. Kaso hindi ko talaga mahabol. Ang bilis. Parang parang kasing bilis lang ng jowa niyo tumakbo ba? Tumatakbo ba si Chloe? Tumatakbo.
Thank you. Back to you. Sige, maghanap-hanap tayo dito yung maano-ano ba, yung ano tawag yan? Hindi siya mabilis. Parang lahat na lang nakanta na lahat. Kaya nga sisigahin ka. Kaya Ang hirap nagkakaroon sa ng mga ibang kumanta kanta to. na hindi pa Si nakanta. Johnny. Siyempre mga nakanta na lahat. Tapos ang hirap na hindi marunong kumanta ba? Lagi na lang sa isip mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganang ang saya, mga sumpa at pangako. Tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko. Ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay. Di ko kayang mabutin ka habang ako'y nabubuhay. Lagi na lang sa aking panaginip mga ngiti mong kay tamis natutunaw sa puso ko. Mga sumpa at pangako ko, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko. Ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y bubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay. Di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Guys, wait lang guys. Hinintay ko lang sa lista guys. Ikaw lang ang mahalin, ikaw lang ang
sa puso ko. Ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang buhay, di ko kayang lumitin ka habang ako'y nabubuhay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nakapagod pala yun. Di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Sisi Koy, back to you, Sisi. Okay. Ako ulit. Yes. Mega wow, shoutout si Ping. Dito pa ako sa baba. Miguel, shout out si Rogen. Miguel, shout out to Rogen.
loud shout out. Titi Baby. Yabangan dyan. Nasa na si Kuya Wing? Nawala na. Kayo muna mag- Nawala na si Kai Wings. Nagising na. Kai Wings. Siliping, baba daw hagdan. Sabi niya. Hagdan daw. Okay, okay. Ay, sus. Guys, mag-type kayo dyan sa baba para malista. Ayan na yung hagdan, Manoy Kubi. Ikaw na, Sis Rojen, maglista. Saan? Anong ililista ko? Pangalan. Pangalan? Mm-mm. Manoy Kubi, yan na yung lubid ba? Lubid. Hindi pa elevator. Ang lakas ng hangin. Tayo. Ay, ayun pala. Tingnan mo, tingnan mo. Sabi ni Manoy Kubi. Kanina pa ako, nilalamok na ako, Ping. Hindi mo ko pinabubutan. Sorry naman, Manoy Kubi. Miguel shout out. Sorry naman. Sisikoy Johnny. Manoy Kubi. Nanahimik man si Manoy Kubi. Ayun ka. Wait lang. Kantahin ka kasi. Kanta kasi si Roger. Hindi pa ako makakanta sa super. Nakain pa ako. Ayan. Kumakain ka pa. Kaya natin na. Ito. Ano to? Ano ba tundasan mong halik? Uhaw. Ano yung uhaw? Ito nga. Kaya natin to, Jesus Saragosa. Mag-Jesus tayo eh. Guys, mag-type kayo guys. May naglilista guys. Para malista kayo. عبايتي المفضلة بحاجة خبير بس برسيل شامبو العباية يجدد لون العباية الباهت ويعطي حماية مرتين أكثر للسواد. عباية جديدة ملابس مغسولة برسيل. سلامات نقلب شاوت الألوان لجميع الملابس الملونة. ابدأ يومك صح مع خبز زين. لما ما تريد تنومك ولا لما أكثر من منبه يفوتك. خبز لوزين فطوري Jesse, Mel, shoutout. Easy food, Sisikoy, salamat sa pag-akyat. Nandiyan pala si لكل حكاية. Yan, kakanta yan si Stacy. Oo. Ready ka na, sis? Kanta na ikaw? Ano ba yung ano ko? Nadidinig ba ako?
Bakit ikaw ang laging alala ko? Kahit nagpapa ang damdamin mo. Bakit di ko malimot ang isang katulad mo? Ingat mo, Ping. Ano daw yun? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako sagot. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka, na ang sakit ay di na madamahan. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan aabot ang damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Bakit naman ang puso ko mayroon ka na iba? Eto ako't naghihintay pa rin sa'yo, sinta. Sadya kayang walang katulad mo. Bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Ayos kong kanta na to ah. Kay Wings, para sa'yo, kay Wings. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nabago pa, ito lang namin mo. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Hindi na madamahan. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan aabot ang damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Bakit naman ang puso kong mayroon ka ng iba? Eto ako't naghihintay pa rin sa'yo, sinta. Sadya kayang walang tulad mo. Bakit na ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Sadya walang tulad mo. Bakit nga ba mahal pa rin kita? Masakit sa dibdib yung kanta na yun. Guys, sino guys ang ready na? Hello, magandang shout out. Megalaw shout out. Manikubi. Kakanta na ba ako? 3 مرات أقوى على الدهون ويمنع الرائحة Yes. الكريهة. May background music ba ako? Meron ba akong Hi background guys, music? dito lang ako. Dito lang ako, Hello, Daisy sa Boo. tabi-tabi. May shout out sa iyo dyan. Sa tabi-tabi. Dito lang ako sa Sis tabi-tabi. Daisy Pool. Salamat, salamat. Manay Ping. Manikubi. May background music ba ako? Wala. Yan. Wala? Wala. Meron. Yan. Ay, meron na. Meron.
Ano, mag-side B pa ako? Side B. Nalaglag si Sis Roger. Ay, para to sa aking babe. Sana all my babe. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan? Parang naiba naman yata pangalan. Ang tamis ng iyong pagmamahal. Ako ba'y iyong makikitay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa'kin, bibi ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ko. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang tamis ng iyong pagmamahal? Kung ba'y iyong makikintay sa kabila ng ating mga away, kung sakaling ayaw mo na sa'kin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Ako ba yung mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa'kin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ko. Baby ko, patawarin mo ko. Ayun.
Ayun, back to you. Host and co-host. Sabi ni Sis Lilian, sino raw ba kumakanta? Ba't naiiyak? Si Manny Kubi. Si Kubi-san. Ayan. Bakit ikaw naiiyak, Manny Kubi? Paano yung bibig ko? Wala. Sis Johnny, Miguel, shout out. Salamat sa pag-akyat. Siguro ramdam niya yung kanta. Kakanta pa nga uli ako isa. Yan. Global Karaoke TV. Kantahan ko pa kayo isa pa. Nabubuhay. Lagi na lang nakikita, maging sa mga panaginip, mga ngiti mong kay tamis. Natutunaw sa puso ko, mga
out, Sir Bog. Takyat ka na, Sir Bog. Ayan. هذا الفلتر Ba't yun? shout out. Ayan. Sino nanalo? Nanalo na ba ako? Di ka Oh, pa back to your nanalo, Kuya host Kobe. and co-host. Kumanta ka lang dyan, Kuya Kobe. Si ano, si... Baka manalo ka pa. Ano, banana si tsaka Paul, Gcash folks. Si Paul. Tsaka Box, kanta Hindi ka. ko mag-shoutout. Hello, Busy sa, dito ano, lang ako kachat. sa tabi-tabi. Dito lang ako sa tabi-tabi. Kanta ka. Busy sa kachat. Hindi po. Desi Fool. Hindi po, hindi ako kakanta. Dito lang ako sa tabi-tabi. Kantahan ko na lang. Okay. Ano, ikaw, si Kangatong, ano? Oh, si Tutot yata, magkakanta si Tutot. Sige ka mo. Ah. Ito to kaya. Daisy, magkakaw siya. Ikaw naman ako. Ikaw mo. Ha? Ikaw muna. Ikaw na, muna. Ako muna? Sige. Ano oras mo? O sige. Isang rock song. Oh, sige. Ano pa bang makakantahin? Wala na. Ako na kanta. Timuati, 20 banana. Hindi ko masyado makita. Start na ba yan? O testing lang? Buti nagisingan nyo. Ito yan. Ayan. Si Lilian, 20 banana.
Sis Elsie, naglilista ikaw? Oo. Sige, sige. Nilista ko sa square. Okay, okay. Andiyan si Bicolana, sali daw siya. Big love shout out Bicolana. Hello, shout out to Peter Bicolana. Good morning. Benedi, mag-ilag shoutout. Ulit? Watin. Naman, natutulog na eh. Ano daw? Ano sabi ni Bogs? Ano sabi ni Bogs? Present. Ayan. Ano sinasabi niya? Wait lang. Mapasa. Ay, ano to? Ayan. Present si Sis Lilian. Ano to, Bicolana? First year monetize. Ano ba ang requirements para makasali? Basta nandiyan ka lang, Bogs. Akyat ikaw, Bogs. Magpakita kang gilas, Bogs. Kanta ka. Tingnan mo si Bicolana. Bicolana, kailangan magkanta ka muna ba? Hello, ni Bicolana. Mega love shoutout. Umina yung net, nawala yung ating ruleta. Nawala yung ruleta, wala na. Pepuhan da maglambada sa taas, Noy Bogs. Manay Kubi. Ayan. Daisy Nakanta ko ng lambada. Stay present, Daisy Fool. 20 banana. Kanta ko ng Turagsoy. Turagsoy. Turagsoy lang para ano? Para magkimbot-kimbot kayo dyan. هيربس إنديا المنتج الجديد اللي يحتوي على أسرار تغذية الشعر الحقيقية مكون من زيت نبات إكليل الجبل ang maluya. Kita ka. نبات إكليل الجبل تشيلين شعر التغذية وأزيدكم السهل الاستخدام. بعد أسبوعين بس من استخدامي لزيت هيربس إنديا شعري صار أقوى أكثر كثافة وأثقل.
Oy, nandiyan ka, Bogs. Kasali kayo dyan. Pangalawa na ba yan, Sis Marie? Bakit hindi nag-ikot yung aking ano? نيفيا من ناحية مكونات مرطبة مرتين أكثر من اللوشن العادي. Kay Wings, 25 gikas. Hello. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatayo. Kay Wings, 25 gikas. Nalabis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa'kin lalo ang napahal. Sino yan? Ano yan? The Motivation, 20 Banana. Dahil sa naramdaman, no ang aking gagawin na malimot ka. Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal ka. Guys, mag-type kayo guys para mailista kayo yung mga bagong dating. Limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Tulungan mo naman ako kung paano makahimo at paano ko may sa tabi itong nararamdaman. Nababaliw na nga ba ako sa'yo? Bicolana! Mali yung nakita ko dito. Dahil habang Daisy, say present, 25 gikas. Sa akin lalo ang napamahal ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Noon aking gagawin na malibot ka. Ayan, Daisy Full, present. Ayan. Okay na si Nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Na mahulog ang puso ko. Si Mikay, 20 Banana. Si Mikay, 20 Banana. Bakit ang bilis ng ikot ng ruleta host? Oo nga, bakit mabilis daw ang ano? Medyo bagalan nyo daw kasi medyo ano ba? Mabilis yung ikot. على يانجو بلاي التطبيق السوبر الترفيهي ومجانا لمدة 60
Ligwakan yan. Mamaya may ligwakan. Ano? Di pa ako nanalo. Ayan, maniping. May background niya si Papa. Ha? Hello. Nakamute ka man. bro. Ano naman ni Kubi? May Meron, background niya si bro, Papa. May panalo ka naman ni Kubi.
Hindi nalabas ang pangalan. Oo nga, hindi nga nalabas, pero ikaw yung nanalo, boss. Hindi lang Manibogs, Miguel, shout out Manibogs. قالوا غدا قلنا تم ترى الفرن يشيل الهم حتى لو الحجم كبير يستوعب أكثر بكثير. Manibogs, Miguel, shout out. Baka naman. I've been through your story about the way live that life of drifter, waiting for the day when I take your hand and sing your song. Then maybe you would say, come play with me, love me, and I won't surely stay. But I feel I'm growing older, and the song that I have sung echo in the distance, like the sound of a windmill going round. Yes, I'll always be solid for you. Hello, Mika Love, shout out, Manibogs. Many times I've been a traveler, I look for something new. And the days of old when nights were cold, I wander without you. But those days I thought my eyes had seen you standing near. So blind since you see, know that you're not here. Now I feel I'm growing older, and the song that I have sung echo in the distance, like the sound of a windmill blowing round. Yes, I always be longing for you. I can hear the sound of a windmill blowing round. Yes, I always be longing for you. For you, so hello, Manibogs. Okay. Back to you. Shout out, host. Marikowi, Ninang. Okay. My boss is CCDC Paul, Mika Love, shout out. Miss Joni. Si Kangatong, Mika Love, shout out. Maniping. My boss is Bako. Meron ka, Bugis. Nalaglag si Rogen. Si Rogen, Mika Love, shout out. Guys, mag-type kayo, guys, para may kayo. Kanta na, boss.
Bago tayo magpaikot ulit. Alright. May boses ba ako? Meron. Meron. Okay. So.
Ikaw ba magpe-present kay Wings? Sisi Marie, say present. Ayun. Okay. Present. Okay. Noted, Sisi. Guys, mag-type guys yung mga bagong pasok guys. Okay. Manly Kubi. 20 banana. Manny Kobe. Congratulations. Congratulations. Manny Kubi. Hello. Thank you. Present. Sunshine. Ayan, Big love Christian. shout out.
Daisy Fool. 25 gigas. Daisy Fool, 25 gigas. Si Koy, say present. Natulog na siya. Masakit sa kuyukot pag maghanap buhay. Dapat yung nakaka-indak book. Lucky Ma, make a love shout out. Si Shine Shine, salamat. Wala si ano, no? Hindi nag-present si Daisy Fool. Close your eyes. Bicolana, 25 gigas, say present. Ayun, nauna na siya mag-present. Ayun, okay na. Ni Ann, shout out, salamat sa pagpunta. Ramdam na kagad yung kanyang panalo, 25 gigas. Wala ba si Bicolana? Anong meron dito, Manayking? Nag-voicemail pa si Timay. Manay ko, paki-take over ang stage. Take it away, Manay ko. Sikang Atong, 25 gigas. مع بانادول كومن فلو. Hindi siya nagpapump. Ayan. Present. Sikang. Okay, ikot. Mami Johnny, panalo na. Hello? Bicolana, may kami shout out. Good morning. Lady, I'm your knight in shining armor.
that I love you. Ni Ann, first year. Monetize. Wala pa akong panalo. Ayan, wala pa raw panalo sa Sis Johnny, Sis Lucky Mom. My love, there's so many ways I want to say I love you. Hanga nga pa rin, Ma'am. Evermore, you have gone and made me such a fool. I'm so lost in your love. It all we belong together. Tingnan mo nga naman, na-swear ka, kapapasok lang ni Ann, 25 ka, say present ni Ann. Nag-love shot sa lahat, napikit-pikit pa mata ko, di ko pa mabasa ninyo. Sisilaw pa mata, di ba? You have come into my life, made me want. Ni Ann, say present, 25 ka. Let me hold you, it's in every morning. Let me hear your whispers softly in my ear. Swerte tayo, Manay Ann. Umakyat ka, Bicolana, kumanta ka sa taas para magising kapitbahay ni Jan. There's no other love like our love, and yeah, oh yes, I always want you near me. I've waited for you. Kakamadali kong umuwi, nakalimutan kong kumuha ng salamin. Sisilaki, Ma'am. Ans Balato. Miss Bicolana, hello. The motivation. Ayan. 40 million in the house. Guys, mag-type kayo, guys, para mailista kayo. This world, I want you to be. Sunshine, Sisi Koy, say present, 20 banana. There's something I want you to know. You're the love of my life. You're my Sunshine, say present, 20 banana, Sisi Koy. Ayun. Ano yun, Sis Johnny? Yung kay Sis Sunshine, donate kay Lucky Ma'am. Sis Sunshine, 20 na. Donate naman daw, Bicolana. Pag ako nanalo, okay. Sunshine, say present. Absent. Ayan, sige. Noted. Wow, bait Mrs. Johnny, di gaya ni Kayo Wings.
Noted na si Sikoy, Shine. Okay na. Sino yan? Mrs. Johnny, 20 banana. Kay ano to, kay Lucky Ma'am to, si Sikoy, Johnny. Di pa na ulo tubig, ang tagal. Okay, hindi si Sikoy. Ayan, nanalo na guwapa Mrs. Johnny. Bakit walang nakanta? Box, kanta na ikaw, Box. Kay rami ng pag-ibig, Box 20 banana. Say present. ang aking nakilala. Naghahanap ng tunay na pagmamahal at ligaya. Kala ko ang puso ko ay mahihimbing na lamang, ngunit ito'y ginisip Ano ba yung napanalunan ni Box? Banana o chika? ng iyong Banana. Manayping, wait lang. May kausap lang. Okay. Banana yung key Box. sa lahat na aking nakilala. Iminulat mo ang isip ko sa ganda nitong mundo. Nakita mo ang lunas sa aking kalungkutan. Iba ka Abo. 20 banana. Present now. Iba ka kung magmahal. Di mo man sabihin. Oo, si Lucky Ma'am. Ang dami ng banana ni Bogs. Ito'y aking 10K. Pag-ibig mo'y sadyang wagas. Sana all malaki ang bahay, di ba? Sa'yo, Nature Manayping. mga mata, kagandahan mong Malaki. 10K na siya. Ate Sharon, may kami kalab shoutout. Kala ko live ito ni Mrs. Johnny. Live ko to ni Ann. Kagandahan ng puso mo. Bawi yung panalo ni Ann. Nakapikit pa nga ang mata niya ba? Nakikita. Iba ka sa lahat na aking nakilala. Iminulat mo ang isip ko. Shine. 20 ba si Shine. Stay present.
Iba ka sa lahat. Iba ka kung magmahal. Iba ka sa lahat. Iba ka kung magmahal. Sisi ko shine. Present ba? Hindi ko nakita. Hindi. Ayun. Ayan. Okay. Noted si Sikoy. Mayor! Nag-love shout out, madlang people, mabuhay. Sana all. Uy. Sismikay, 20 banana, say present. Sismikay. Marami tong banana sa Sismikay. Sismikay, say present. 20 banana. Guys, mag-type kayo guys para mailista kayo. Aking mahal, tingin mo Jacket ni Mayor Host. Ano pala siyang jacket? nagsusumako. Huling pagbigyan mo, inaamin ko. Ayan, may moderator ka na. Lahat ng pagpupasala ko na nagawa laban sa'yo. Pinagsisisihan Lucky Mom, 25 Gcash. Salamat sa pabanner, Sister Toy. Sunshine. Ako'y nagkamali. Sinaktan ko. Iparade ko yung pag-games mo na yan, host. Bakit? Sis Lucky Mom, 25 Gcash. Sorry, mahal. Sana'y magbalik. Lucky Mom, say present. 25 Gcash. Na minsan sinayang ko. Sorry, mahal. Ikaw lang pala. Sis Lucky Mom, say present. Habang buhay, di pansamantala. Tawagan nyo na si Lucky Mom. Ayun, present. Okay na.
Noted na. Muling paluluhain ka. Mga pagkukulang ko, pupunuan sinta. Sorry, mahal. Ano ba kung ikot to? Laki ni ma'am na 20 banana. Ako'y nagkamali. Panibago pa to? Kay Lucky Ma'am na 20 banana. Panibago. 20 banana, Lucky Ma'am. Present daw. Ayan, present. Nagpatalo sa tukso. Sorry, mahal. Sana'y magbalik ang tiwala mo't pag-ibig na minsan sinira ko. Sorry, mahal. Si Miguel Love, shout out. Salamat sa pagpunta. Salamat sa paharang. Ako'y nagkamali. Sinaktan ko ang puso mo. Nagpatalo sa tukso. Kuya Bati, may moderator ka na po. Salamat sa paharang. Abu, 20 banana. Mega love shout out to host. Ayan. Mega love shout out, Kuya Bati. Salamat sa pagpunta, Kuya Bati. Nilista ka na po, Kuya Bati. Kasali na ikaw. Hello, Mega Love. Shout out sa dyan, Kuya Bati. Ipanumpa ko lang. Abu Yusef, ilang beses ka nanalo kahapon na nawala ka. Brother Bati. Ikaw muna mag-lista ka. Salamat lang ako. Oh, sige, sis Koy. Start ka ngayon. Okay. Philip Gibian, ikaw nga'y nagtila. Maunang dugway mo kung sa amin damamuan. Ay kumot-kumot sa dakong kamot. Dughang mong pagkadako sa tugma. Ay kumot-kumot sa Rogen, 25 Gika, si Rogen. dughang mong pagkadako sa tugma. Ipanumpa ko nakatangkuha. Pwede banana mo, Abu, dami mo nasabi baka mabulok yan. Ako'y late ka naman, Kuya Bati, ha? Magpadayon na kaysa gugma ko nanumpa ka. Philip Gibian, ikaw ay nagtila.
Maunang dugway mo kung sa amin na mabuhat. Kay kumot-kumot sa dakong kamot. Dughang mong pagkadako sa gugma. Shine, may love shout from Kuya Bati. Sa dakong kamot. Dughang mong pagkadako sa gugma. Kay kumot-kumot. Di kumot-kumot. Agoy, namikos-mikos ka pala, Kuya Bati, haha. Bicolana, 20 banana, say present. Andiyan pa ba yung kapatid ko sa taas? Ikaw ay nagdila. Maunang lugway mo kung sa amin daw mabuha. Ay kumot-kumot. Bicolana, say present, 20 banana. Dako sa guma. Ay kumot-kumot. Sa dakong kamot. Pangilan na ito si Sikoy na ilis ka mo? Ano si Sikoy? Pangilan na ito? Ano, pag alis mo si ano pa lang ang nanalo si Sis Rogen. Tapos si Bicolana, ayan, Bicolana say present, 20 banana. Si Sis Rogen, 25 Gika, si Sikoy. Okay. Manay Ping. Maganda ba ang Etihad Airlines? Etihad? Etihad Airlines. Ano daw siya sabi ni Bob? 20 banana, no? Oo, 20 banana. Etihad Airlines. Okay. Hindi ko lang alam, Bogs. Hindi pa ako nasasakay doon. Maganda rin. Nakasakay na kayo dyan? Etihad o Emirates? Nakasakay na ako, Etihad. Ano lang ako, Philippine Airlines, tsaka Saudi Airlines. Nakasakay ka na ng Etihad? Oo. Okay naman siya. Okay naman yung yung service nila. Yun ang kinuha na ako. Mura. Yun ang kinuha na ako kasi mura. May murang Yun yung mura. Pero may mahal din naman. Depende sa The Motivation. 20 banana say present. Stop over sa Abu Dhabi. Ang tagal. Oo nga. 8 hours ang tagal hintay sa Abu Dhabi. Oo. Yun. Doon lang tatagal ng stop over. Mamimiss ko kayo lahat. Bakit? Bakit, Kuya Bati? Nag-process ba sa motivation? Saan ka magbakasyon, Ninong? Sabi ni Sis Johnny. Kasama. Hindi na ka na sa motivation, Hindi nag-present. Wala siya. Nagpaplano nina. Pangalawa na yun. Magpapakasal kasi ako eh. Back to real world na ako. Ganon. Hindi ka na mag-white tea, Kuya Bati. Ferdinand! Guys, gusto mong nangangat. Maganda. Yung nanay ko, nakikita ko dati naganganga. Pero tingnan mo naman naganganga. Manay Kubi, 20 banana. Matibay sa Ayan, present. Walang ipin mo, wala na. Apat na sangkap yan. Yan yung bunga na tinatawag. Saan ako yung bunga na yan? Bunga.
Kuya Bati, 20 banana. Kuya Bati, donate to me pag nanalo si Kuya Bati. Donate ba? Donate ba sa'yo si Sikoy, Johnny? Sakto. Ayan sa taas si Kuya Bati. Wala man. Ayun siya, nagko-comment. Donate Ayun, lang kay donate to Sis Miss Johnny daw. Johnny. Ayan. Hindi, oy. Noted po, Kuya Bati. Mrs. Johnny, 20 banana. Ganyan kita ka palangga noon pa din mo lang alam. Ayun. Sis Johnny, 20 banana. Swerte kasi yung para sa kanya. Pwede itong masunod ang ano, depende sa ano kang schedule kang airline ang nagano kang airline. Bog, 25 Gcash. Bog, 25 Gcash. Safe resend. Kausap yung kanyang asawa, oh. Hindi pa siya nakamute. Guys, mag-type kayo guys para maisali kayo. Napagod na yung ating singer. Lumagpas pa kay Sis Tikang. Team Watin, 25 Gcash, safe resend. Team Watin, 25 Gcash, si Lilian, safe resend.
Di ba nagpaalam na yan kanina na matulog na siya? Baka wala na siya dyan. Tulog na yon. Ayun. Kasi nagpaalam na siya kanina eh. Nag-good night na siya. Anski. 20 banana. Say presents Ann. Anski. Say present. 20 banana. Nag-usap na kami ni Mahal kagabi. Mamiss ko siya. Hi. Sana all may mahal, Kuya Bati. Ayan, nandyan si Ann. Ann, say present. Banana, yun ano. Marie, say present si Sikoy, 25 Gcash, ayun. Ikot. Walang kumakanta. Walang kumakanta. Si Sikoy kanta ikaw. Si Manny po binapakod. Si Bogs naman, kumukuha na yata ng ticket. Mukhang uwing-uwi na sila. Sama nyo kami. Sama, sangkap sana. O, kakanta ko, wait. Sige. Huwag kang lumayas, Mrs. Johnny. Kuya Bati, nasa taas si Mrs. Johnny. Namiss mo ako, Kuya Bati? Kakanta muna ako. Wait. Ay, mali pala to. Kuya Bati, pakinggan mo kanta ko. Manay Kubi, 25 Gcash.
Natatawa tuloy ako. Kantayin ko nga to. Ay, mali pala ito. Natawa tuloy si Kai Wings. Ang alin? After, Kailan kaya yung first time na yan, Mami Johnny? Time ago, I have given up finding there's emotion ever again. But you're here with me now. Lalo na ba ako? Yes, I found you somehow. Hindi pa, Ate Lani. And I never been so sure. Nakasali na ba si Ate Lani? For the first time, wala ka pa sa I am looking in your eyes. For the first time, I'm seeing who you are. Can't believe how much I see when you look. 20 banana. Luted na yan. Ano, Now I understand what love is. Palista si Sis Lani. Pasali. For the first time. Hindi ako masyadong nakarinig. Hindi ako masyadong marinig. Okay lang yun, Sisikoy. Sana all may bossing, Ate Lani.
Sana all may nagmamahal. Ate Lani, Kuya
Walang kakanta, guys. Bati, alam ko ba yan? Ano yan? Ako'y nabubuhay? Ako'y nabubuhay. Ako'y nabubuhay. Ito ba yun? Global Karaoke TV. Kuya Bati, 20 banana. Donate to me. Kinig lang muna lutos. Kaso ng mga estudyante manayping. Okay ni Ann. Kuya Bati, ano to? Donate, Sis Johnny? Ang bait naman ni Kuya Bati. Kuya Bati? Sis Johnny pa din to? Ngayon, present. Wait nga, testing ko nga to. Habang ako'y nag-aayos. Skip ko na yon.
Anong... Wait. Sir Kobe, ikaw naman. Namaos na ako, Sir Kobe. Namaos. Napagod naman ni Kobe si sis, ano? Inom muna ako ng tubig. Tubig. Dapat mag-ano ka. Ayan, mega love shoutout sa lahat. Ito ang aking awitin. Manayping yung panalo kong Gcash. Ano daw? Manayping yung panalo ni Ann, may 3 ka na 25. So, ano gagawin natin dito? May 2 kang entry. Bawat entry 50. So, ilagay na natin ang 2. 2 sa'yo.
Sis Johnny, salamat. Sis Rogen, lahat sa kulay. Ayan. Sis Rogen, meron siyang salamat. Tutusin lang namin kung ilang entry meron kayo, guys, ha? Guping kayo.
Bigna ko, wala ako entry, Kuya Bati. Okay lang, Kuya Bati. Salamat, Kuya Bati. Ganito, nagtatanong sa may kapal kung ba't ako nagkaganito. Naglilista kami, guys. Nililista namin. Ito na nga na. كم Manayping, may background music back Manayping. Meron, Manay Kubi. Baka kanta ko ng kanta dito, hindi mo sinasabi وهذا na هو الدليل wala palang ورائحة الدوم Meron, Manay Kubi. Ayun. Ako na, Sir Kobe. Oo, ikaw na.
Ako na ulit. Oh. Wait lang. Try ko nga to. Kamawin, hindi ko na alam ang tono daw ng kanta na ito. Gimme, Tulog ka na? gimme, mag-mute ka, Pink, baka marinig ka namin.
Baby, hands up. Ay, ako'y nawala. Give me your heart, give me your heart, give me all your love, all your love. Miss Lucky, ma'am, akyat ikaw? Ate Lani, akyat ka? Matinding pangangailangan ko, hindi ka kumanta. Mami Lucky, hindi ka kumanta. Yung gusto pong umakyat, hindi ko talaga napansin yung ano ko, nalobat ako. Set up pa daw si Kuya Bati. Lapas! Oh no! Lucky me! Saan ko ba? Ikaw na. Ilan lang tayo na dyan? Isa na. Ayan. Hindi, wala si Ann dyan. Hindi mo nilagay si Ann. Ikoy, bawal na mapuyat. Tulog na ikaw, Ate Lani. At kami masaya. Pagkagising mo sa umaga'y marinig pag-aking mo mahagin. Inig na Big ko lang until end. Salamat, Ate Lani. Hagdan daw, sabi ni Mami Lani. May hagdan, binaba ko na yung hagdan. Baka nasa baba siya. Dali. Ano ko, pin ko yung hagdan. Big ko lang until end. Wait lang, ha? Binaba ko yung hagdan, di ba? Ipin natin. Ayan, Ate, Lucky Ma'am.
Lumampas! Laglag si Ann. Bakit hindi ako kasali? Hindi kasi yung panalo. Ay, abo! Saglit man ni Kubi, saglit. Oo nga. Saglit man ni Kubi. Lucky ma'am. Ayun na. Ako kakanta. Kanta.
Kuya Mami Bati, Lati, Kuya kanta Bati. ka, kanta ka. Yaro. Mega shout out, Kuya Bati. Mami Lati. Ayan, good morning sa inyo lahat, guys. Good morning. Good morning, Kuya Bati. Morning din. Sana all 1,000 na Mrs. Jenny. Mrs. Johnny. Bakit di ko makikita mo Anong- ng chat? Sang chat. Yung chat sa ating live. Meron na. May iko. Oo, kasi wala balot. Iko lang mayroon. $13 million in the house. Salamat, guys. Eh, asa na yung pot ko? Ayan, ako na ba kakanta? Umiikot talaga. Tapos parang may nagpiprito o tubig. Si brother, yan eh. Pakantay natin. Nagluluto na yata si Manayping. May sound ba? Yeah, may sound. Meron. Saglit. Nag-iikot talaga tayo. Check ko muna dito. Ayun. Step pala mali. Alis ka muna sa kuweba. Kuya Bati. Hindi ah. Nag-iikot lang. Itanggal ko. Mag-mute na lang kayo. Mag-mute ako. Hindi pala ako Lucky ma, mag-mute ka. Sana all ito may 500 sila. Dapat ako ng 500 din. No? Okay, nag-mute na ba lahat? Sige. Stereo na ako ha. Try natin ulit. Mrs. Junie, yan, may 500 ka sana. Ito na.
Judy di ata yun. Akala ko si Miss Judy yung nakuha pang sata. Okay, side B. Ayan, side B. Side B tayo. Okay? Ayan, nibig kita. Wala ka dyan na Mrs. Mrs. Ann. Ang lakas na dito sa tayo ko. Buko na ako. Sayo na, Pink! Sayo na! Sayo na! Di ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinagsisimba bawat ngiti mong may ganyan dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aagin sa puso ko. Laki man, 1,000 na yan. Kaya ngayon laging gulong-gulong ang puso ko isipan. Araw-gabi na pangarap ka at sa tuwin ay nababalikan. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo hanggang tila matitiis limang pag-ibig ko. Talaga naman.
pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ang masaya. Mga sumpaan, pangako. Tayo lang dalawa, kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Come on, let's go guys! Ayan, kung gusto nyo masyado guys, lalo na inantong na kayo, reggae karaoke, andyan lahat. Lagot ka sa akin, Shirley. Hindi, first time ko lang ito kinanta guys. Sinasabayan ko lang sa video. Higit na lang sa isip, iwas sa mga panaginip. Mga ngiti mo kay tamis, natutunan sa puso ko. Dito ka na, gusto mo. Mga sumpaan, pangako. Tayo lang dalawa, kailanman. Kailan ba yan namin, Miss Johnny? Ang pag-ibig mo sa akin. Crucial kasi pag first week. Nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. This is here, tiyata, it's there, but palay. Ubos na nga, it's 3:50. Ayan. Ubos na. Si Sir Kobe pa ata ang may iwan na. Yung isa lang yung entre. Kaya nga, swerte na yan. Kapit kayo. Pikit mata. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay.
Laki mang na naman. Anski. Okay, yung habang may buhay. Isa, Diba lagi dalawa, niya tatlo. ginagawa sa'yo? I-reggae mo. Aray, saan yun? Kamusta na aking pag-ibig? Yung pag-ibig pala. Nakasabay sa krisis na panahon. Bumaba ang halaga ng piso. Baka daw di kaya sumabay rin ang pag-ibig mo. Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon'y hindi na. Alam mo miss na miss kita. Lagi kita kinukunta, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakalot pa ba ako sa isip mo? Miss na pa ba ako sa puso mo? Hello, mahal, gising na. Message Jenny. Sir Kobe! Nandiyan ka pa, Sir Kobe! Di atay. Kasakit mo. Ay, execute! Tapos si Mami. Bakit ako nawala? Tundukan kami, nagkirian kami, okay? Bakit? Kumapit ka! Ayan na, ayan na. Ang busis mo'y ibig ko marinig. Lampas, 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 lampas. Naku, Mami! Mami! Lampas, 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 lampas. Okay, Mrs. Jenny. Magising ang tulog. Mami! Sorry, naiwala. Sorry, ito si Lucky. Okay, good luck, good luck. Lucky mo! Ay, Jay! Sa orange at sa violet. Ala, laki. Sige. Pagswerte nga naman, ano? Ay nako, isang entry lang yan ni Sir Kobe, ha? Oo, ganun talaga si Johnny pagswerte, no? Nagising ako, sabi ni Nagising Bob. daw siya. Ang bilis kumapit! Ay! No! Stop! Stay! Stop! Manay Gobi! Yes! Huwag kang gumalaw! Di atay. Congrats! Yan! Ay na! Yay! Nagising si Manay Gobi. Grabe, Studi. Ate tayo, Manay Gobi. Laglag na si Manay Gobi. Tayo, bakit? Ay, Mrs. Jenny, Mrs. Jenny, saan ka na? Ano na? Wala na. Ang pangako doon na, Mami. Nagising ang kaluluwa. Ate. Nakaka-excite pala nun. Nakaka-naudlot tuloy. Ang alin ang naudlot. Anong naudlot, Bogs? Mami! Mrs. Jenny.
Congratulations eh. Congrats, si Koy. Ang gili Bukasan tayo. Mami! Sorry. Ako nanalo. Kala ko hindi ako nag-trip eh. Magsasama kay Sumakit yung panga ko doon. Sumakit. Sumigaw ka sa akin. Ano na? Lapit mo, Kobe. Ikaw na nga. Lakas na nga yung Manay Kobe. Isa lang yung entry niya. Isa lang. Sayang na. Sumangit pa nga ako doon ah. Nagising ka na. Saan tayo sunod? Mami. Kanta pa. Thank you. Thank you, Mrs. Johnny. Congrats. Thank you, Sir Kobe. Manay Kobe, salamat, Manay Kobe. Welcome. Ano natin? Ano natin?
Ano, saan tayo sunod? Gising si Manny Kusi. Hello. Thank you, Manay. At sa mga sponsor, welcome, Bogs. Okay. Salamat. Ano ba yan? Sabi ni Nian? 1. Guys, sa akin bukas may palaro ako. Sige, sis Johnny. Wala kang sound, mami. Nakamute ka. Akala ko ako. Anong oras, mami? Yun ang hindi ko alam. 20 banana sa'yo, ni Ann. Wait lang, mami. Wait. Tingnan ko muna anong oras. O kasi Ni Ann. Kasi ni Lydia eh. Wait lang, ha? Makita mo naman yun, 20 banana lang yung sa'yo. Sige, tignan ko sa'yo. Yun ay katuwaan lang, guys. May surprise ako. Surprise na mga prizes. Amo nanalo sana ako sa hindi ko umalis sa hulaan ng mga word. Kanina? Amami? Nag-ano siya nung bumuo ka ng mga words. Oo, yung Gcash saka 20 banana. Di ba yung Gcash mo kanina pinaano natin doon sa entry? May ano ka pa, natira ka pa na, kasi 3 yon, bali 2 yung binigay, isa lang yung binigay sa'yo, bali may 25 Gcash ka pa ni Ann, saka 20 banana. Tingnan ko yung account ng 9 p.m. Wait lang. Nalilito ako sa oras eh. Anong oras sis Johnny bukas? Mayroon kang upcoming 3:30 p.m. 3:30 p.m. ko, yes. Hindi yun, mami. Iba yan. Sa Mother's Day pa yan. Sa Mother's Day pa to? Sa May pa yan. May 12. Bakit lang mo upcoming mo? Maaga tayo bukas. Mga anong oras ba? Anong oras na? Mga 9? Sis Johnny? Oo. 9 umpisa? Oo. Sige. 9 daw guys ang umpisa bukas. May palaro bukas, Sis Johnny. Ng gabi nyo. Oo, alas 9 ng gabi. Parang nung nag-start ako sis Lucky Ma'am. Siguro ikinig lang ako kasi hanggang 2 o'clock ang klase ni Lydia. So, siguro lang ako 1 hour nakabigay. Sige. Pero magkano? Bogs, 9 p.m. dito sa amin, Saudi. Yung kanina, katulad nung nag-start ako kanina, alas 9 ng gabi. So, anong oras sa'yo dyan, Bogs? Diba same lang tayo, Bogs, ng oras? Alas 9 ng gabi. Nag-start ako kanina, 8:30. Mga ganyan, katulad kanina. 8:30 yung mag-start si Sis Johnny, tapos ang palaro, start ng 9 p.m. Isang oras ba natin? Okay. 9 p.m. Pinas. Hindi, Kuya Bati, na sa Pinas? 9, 10, 11, 12, 1, 2. Alas 2 ng umaga, madaling araw. Kuya Bati. Pinahirapan mo naman si Kuya Bati. Kuya Bati, abot mo pa yon kasi hanggang dulo naman. Hanggang dulo ng Parang ganitong oras din, Kuya Bati. Sige na. Anong oras ka ba gumigising, Kuya Brother Bati? Minsan alas 2. Na matulog ang klase. Alas 2 na rin siya.
Ano oras ka natutulog? Alas 12. Alas 2 siya ng madaling araw magluluto ng almusal. Alas 12 kasi magkakot pa plancha. Alam mo yun, mahal. Hirap na inatay. Dali mo kakain na. Dami pa nakalive, Ano, natulog na kayo dyan, oy. Nay, anong ginagawa mo dito? Saan na yan? Saan? Slanting. Ano yan? Laki ma. Slanting mo siya para makita. Slanting. Lanting ganyan? After ng live ko, saka ako mag-join Mrs. Johnny. So, ang tapos ng live mo ni Ann, minsan inaabot ka ng 12 p.m. na dito, di ba? Patapos na pala scatter na yun. Kuya Bate, basahin mo text ni Ann. Ano? Text ni Ann. Ano? Anong gusto mo? Basahin mo. Kanta pa daw. Kanta ka pa, Kuya Bate, huwag ka na magdaldal dyan. Okay. Sige,
Nagbe-breakfast ka ba? Hindi ako nagbe-breakfast. Kape lang ako. Sit up na doon. Lipat na kayo. Naka-live na nga eh. Nag-iiri na mag-isa. Painom kami sa baw, Kuya Mate. Oo. Naka-live ka na sa channel mo, kuya? Sit up na. Sit up na. Nag-sit up na daw. Sige, lipat kami doon. Sige, sige. Tapos kami, Kuya Bate, punta kami saglit. Matulog na din kami, magtotoo AM na dito sa amin. Bye. Ka-live mo ba? Magpapa-breakfast ka? Ay, salamat si Lucky Ma'am. Bumaba na tuloy. Si Sis Johnny, bumaba na din. Maraming salamat sa inyo, guys. Nagsibabaan na sila. Nalubat laptop. Nalubat ang laptop mo. Nalubat pala ang laptop ni Sisi Johnny. Bay, na-sleep na kayo. Nalubat daw ang laptop ni Sis Johnny. Kuya Bati, maraming salamat. Good night, guys. Good night, Sis Rogen. 6:30 yun. Salamat, Kuya Bati. Salamat sa pag-akyat. Explain ko later. Explain ko later kung anong day lang. Mga 1 week lang siguro. Papan lang natin. May darating kasi alam niyo na. Sige, bye-bye guys. Bye-bye. Kuya Bati, maraming salamat. Maraming salamat, Kuya Bati. Nice meeting you. Pinili ko lang na ikaw pala. Okay. Salamat, Kuya Bati. Bagong dikit din ako sa iyo eh. Dikit na din ako sa iyo, Kuya. Lagi akong nandun kila si Osam. Yung main code, bagong dikit yung Kuya Bati TM, yun ang nakadikit talaga. Noon pa. Tagal na. Okay. Salamat. Sige, thank you. Bye-bye guys. Thank you. Ayan, good night everyone. Love you all guys. Salamat sa support always. Good night si Sikoy and si Lucky Ma'am. Sa lahat ko nagpunta, hindi ko na maisa-isa. Abo, Sis Johnny. Sino pa ba? Hindi ko maisa-isa na guys. Sis Rogen and Bogs. Sino pa ba? Si Kang Atong Manikubi. Kuya Bati, maraming salamat guys. Hindi ko na kayo guys maisa-isa. Love you all guys. Good night. Magtuto 2 AM na dito sa amin guys. Bye-bye. Love you all. Good night. God bless you. Bye-bye. Ipain ko muna yung kapatid ko. Ay, hindi ko na natuloy na ano ba? Ayun, hindi na ko na ano. Sana ba? Ipain ko muna yung kapatid ko. Kasi tulog na yata siya. Bye-bye.